Nagpapasalamat po ako sa mga nag-subscribe sa akin nung mga nakaraang araw. Malapit na po nating ma-hit yung 1,000 subscriber. Maraming salamat po sa inyo. At sana po may natutunan kayo sa mga video ko kahit hindi po ganun ka-professional pa yung yung aking kamerang ginagamit at hindi po ganun pang magaganda yung yung gamit ko, yung equipment ko. Yung video po na ginagawa ko, dedicated po sa mga baguhan na gustong subukan yung digital printing. Isang pakinabang nito, magkakaroon po tayo ng konting kabuhayan kahit nasa bahay tayo. So bago po tayo pumunta sa topic ko, hinihingi ko po yung suporta nyo na mag-subscribe kayo sa channel ko at hit nyo na po yung notification bell para ma-update kayo sa video na mga ina-upload ko. Maraming salamat po. Intro muna po tayo. Welcome po sa channel ko. Ako po si Ben, isa pong computer technician. So, ito po, ipapakita ko po yung rep magnet, kung paano ko siya binabalot. So, nagawa ko na yung rep magnet. Meron na po akong mga video tungkol dito. Pwede nyo pong balikan. So, ang ginawa ko po dito, yung binili sticker. Nagprint ako A4. Tapos yung magnet sheet. Bali, dinikit ko lang. Gamit yung para mas pantay, ginamit ko yung laminator na yung cold lamination. So nilagyan ko rin ng phototop. Pwede po kayong mag-add ng matte, glossy, or yung 3D, or yung makintab, glittered. Yung parang may kumikinang-kinang. So ang ginamit ko, ito, nagawa na yung rep magnet. Bali yung pambalot ko, yung 2x3 na plastic na nabibili lang po ito sa mga bakery supply. Pwede rin po yung OPP na plastic. Naubusan na po ako, so ang ginamit ko po ay yung clear plastic na nabibili sa mga bakery supply. So yung OPP plastic po, ito po yung may may pandikit. Ito po yung OPP plastic. So meron pong size nito na 2x3, kasya to. Yun din po yung nilalagay ko rin po sa ganito, kaya lang naubusan na po ako. Malaki po yung size na to, kaya yan, ganyan. Tapos dinidikit lang. Ginagamit din po sa print and cut sticker pang balot. So malaki kasi ito, kaya ang gagamitin ko itong clear plastic. So wala siyang pandikit, kaya ang gagawin kong pang dito, seal, yung yung photo sticker pang add ng design. So simulan na po natin. Gupitin ko muna po itong sticker.